Ka-viewers, ngayon ay ating gagawin yung Freightliner Detroit diesel engine. Ito na, ito po yung aming yard, ito yung aming mga truck, loader, traktor, flatbed, ayan. Ito po yung aking gagawin ngayong araw, mga ka-viewers. Ating ipapasok sa loob ng garahe. Po yung aking mga tools, mga ka-viewers. Yan, extension, panukat, ayan, lahat yun. Mga plier, yan, aking mga tools, open combination wrench. Yan, ito ang aking mga garbage, aking mga tools. Okay, aking umpisan. Ngayon, aking tatanggalin muna ito para merong room. Okay, tanggalin natin muna to.
ka-viewers, ito na. Tatanggalin ko na. Tatanggalin natin exhaust pipe. Mga ka-viewers, hindi ko na binidyo lahat kasi matagal, abutin ng oras. Ito na, bubunutin ko na. Oh, ito bigat. Ayan na ka-viewers. Ayan na. Opya. Yan, kaya ako tinanggal to ka-viewers. Kasi ito ilawan ko. Ilawan natin para makita yung problema. Okay. Yan ka-viewers, pinagtanggalan ko yung turbocharger, yun naman exhaust pipe. May leak siya, kaya naamoy doon sa loob, nagre-reklamo yung driver. So now you can check the problem. Okay, ito ka-viewers, may leak dito malaki. Ayan, ito yung mga leak nya. So i-try ko kung mare-repair ko ito. Mga ka-viewers, lalagyan ko ng mark ito para pag tinanggal alam kung saan babalik. And then this one too. Yan. Ayan na ka-viewers, tanggal na. Nako, umikot na lahat. Walay na la. Tanggalin ko to para
hindi masunog mga ka-viewers. Ito yung kanyang spark plug sa turbo.